ay para magamit natin sa ikinalugod ng Allah, magamit natin sa pagdasal at sa pagsamba sa Kanya. Hari po, magamit natin sa paghaji, sa pag-umra, sa mga taong hindi nililibre, yung mga taga-Amerika, taga-Pilipinas, gumagastos sila, yung mga mayayaman na mga Muslim na alam nila ang kahalagahan ng kayamanan para magsamba ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan nila ginagamit ang kayamanan nila. Mayroon namang mga Muslim na materialistic, mga materialism, mga secular, ang kanilang buhay, doon nila ginugugol sa Europa, sa Amerika. Nagtuturista sila. Instead na maghahaji sila, mag-umrah sila. So, yan ang pagkamali ng prinsipyo ng tao tungkol sa kayamanan. Sabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhramu ibnu Adam wa tasuddu ma'ahu itnatan al-hirs wal mal wal hirs wal umar. Tumatanda ang tao, ngunit kasabay niya kasabay niya hindi maghiwalay sa kanya ang pagmamahal sa kayamanan at ang pagmamahal para humaba ang kanyang edad. Kung minsan sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, may mga tao, ito'y sinasabi niya sa mga Hudyo, pero ganun din sa lahat ng tao. Gusto pa rin ng tao na magkaedad ng 1,000 years. Kaya na yan ang kinagusto ng tao. Yumaman siya. Pagkatapos na yumaman siya, sanay! 100 years pa ako. Pero dumatay ka sa 100 years, wala ka ng pakinabang. Inutip ka na. Dahil pati mga anak mo, mga apo mo ay nagmumuhi sa iyo. Paano ka naging mapakinabangan? Oras ng pagdumi, dumudumi ka sa higaan mo. Pagkatapos, natutulog ka pa rin, umiihi ka, hindi mo na. Sasabihin ng mga apo mo, buisit na matanda nito. Bakit hindi pa mamatay? Nakakaistorbo. Yung mga anak din na walang pagmamahal sa magulang. Kaya, mga kapatid, mayroon akong nabasa. Bagamat ito hindi nasabi ng site dahil tapos na yung khutbah. Sabi ng isang malaking iskolar, Allahu alam, yung napakalaking iskolar, malaking maalam na tao. Sabi niya, noong bata pa ako, mahal na mahal ko ang aking mga magulang sapagkat ang pag-aakala ko hindi ko na sila mahihiwalay at hindi nila ako hihiwalay. At nang ako'y lumaki at nakapag-asawa ko, mahal na mahal ko ang mga anak ko, ang asawa ko sapagkat ang pag-aakala ko hindi na kami makapaghiwalay. Ngunit nahiwalay ko ang mga magulang ko, nauna na sila. Then, ang tumanda na ako at tumanda din ang misis ko, may nangamatay sa mga anak ko hanggang sa nakitang-kita ko na hindi mananatili ang buhay dito sa mundo at hindi mananatili. Then, pag-aakala ko sabi niya, lahat ng kaibigan ko ay hindi na kami makapaghiwalay ang mga mahal ko sa buhay, pero tumanda kami lahat ay naghanap ng kanyang ng lugar na para doon maghanap buhay at nakapaghiwalay kami. Mga kapatid, pati yung mga nagmamahalan na mga magkakapatid o kaya magkakaanak, magkakamag-anak, makapaghiwalay. Ngunit ang masakit, pagdating natin sa araw ng paghukom, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-akhillahu yawma'idin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Doon sa araw ng paghukom, ang mga taong nagmamahalan dito sa mundo, al-akhilla, nagmamahalan, nagkakaibigan na magmamahalan, magkakapamilya na magmamahalan ay magiging magkakaaway doon, magkakalaban doon. Iisa lang kagrupo ang mga taong hindi magkakapatid.
Al-muttaqun. Ang ibig sabihin ng al-muttaqun, ang mga matakutin sa Allah. Sumunod sa utos ng Allah. Sumampalatay sa utos ng Allah. Bakit hindi makapagkakalaban ng mga tao? Ang anak, sasabihin niya sa kanyang tatay na papasok sa paraiso, ikaw ay walang kwentang ama. Pinabayaan mo ako. Pinabayaan mo ako. Dahil nalaman mo ang niliyunin mo ako tinuruan. Hindi mo itinuro sa akin ang tunay na reliyon. Ganon din ang mag-asawa. May mag-asawa na magkaiba sa reliyon. So, bagamat paghahalikan sila, nagyayakap pa sila dito sa mundo, ngunit doon magkakaaway sila, magkakalaban sila. Ang magkapatid, mag-ama, mag-ina, magkakalaban, sapagkat ang pipiliin lang ng Allah subhanahu wa ta'ala ay yung mga taong muttaqun, may takot sa Kanya. May isang lalaki halimbawa na isang hasanat lang, isang virtue lang, isang gawang mabuti lang ang kailangan niya dahil maulog na sa impyerno dahil lang sa isang virtue o isang gawang mabuti na wala sa kanya nang matimbang na ang kanyang mga gawa. At hingi ng hingi siya sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang ama, sa kanyang ina, sa kanyang kapatid, sa kanyang mga anak. Ang sasabihin ng mga tao na yan, hindi ko ipamigay ang gawa kong mabuti, hindi ko ibibigay sa iyo dahil ako rin ay takot na takot, hindi ako sigurado, baka ako rin ay mahulog sa impyerno. So ganyan mga kapatid, ang atindi ng pag-aawayan ko, paglalabanan doon sa araw ng paghukom. Nangyayari ito sa mundo. Huwag kayong maniwala kayo, nangyayari dito sa mundo. May panahon na kaya ng iwanan ng ama ang kaniyang mga anak, ang kapatid, kaya iniwan niya ang kaniyang mga kapatid. Dahil sa sariling sikap. Nandiyan sa atin, sariling sikap. Doon, sariling sikap. Ang natapos mo, nagawa, ang natapos mo, gawang mabuti, yan ang kayamanan mo doon. Ang natapos mo, gawang masama, yan ang parusa mo doon. Kung marunong maghato ng tao, marunong maghukom ng tao, bakit hindi marunong ang Allah na siya ang lumikha ng lahat? Kung may kulungan dito sa mundo, may parusa dito sa mundo, bakit walang parusa doon? Bakit walang kaparusahan doon? Kung ginagawa ng mga kabutihan ang mga taong gumawa ng mabuti dito sa mundo, bakit wala doon sa huling araw? Tingnan ninyo, paraiso. Yan ay kagawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng nagustuhan niya, lahat ng sumunod sa Kanya. Kaya palagi kayong mananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ipagkaloob sa atin ang mabuti dito sa mundo at ang mabuti doon sa huling araw, at maghingi tayo ng pagkukup sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo mapitna, kahit may pitna na dumarating sa atin kasi hindi natin maiwasan ng pitna, pero iligtas tayo ng Allah o makakaligtas tayo sa lahat ng pitna na dumarating sa atin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, suminyas na yung ating ating manager. Nagugutom na raw. So, isala, ituloy natin mamaya, isala. Yung mga napanggit na status, siguro naman ay naisulat ninyo, may kaunti tayong regalo. So, hindi rin dapat paghintayin ng pagkain. Kahit na raw oras na ng sala, kapag nakahanda na yung pagkain, kailangan na kainin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuha mo talaga, bro. Kuha mo talaga. Nagtawa nito eh.
Lima bro, lima. Lima para. Lima. Set. Set.